Si Kapitan Tiago ang pinakamayaman sa Binondo at marami rin siyang lupaing pinauupahan sa Pampanga at Laguna. Marami rin siyang ari-arian at negosyo sa Santo Cristo, Anloague at Rosario. Ang pagbebenta ng opium ay isa sa marami niyang negosyo na nagbibigay sa kanya ng limpak-limpak na pera. Pati na rin ang negosyo ng pagrarasyon ng pagkain sa mga bilanggo at pangungontrata ng mga kabayo ay pinasukan na rin niya upang lalo pang magpayaman. Maligaya siya sa kanyang buhay dahil hindi lamang siya mayaman, siya rin ay kasundo ng lahat. Pati ang spiritual life ni Kapitan Tiago ay mapagsikat. Dahil sa dami ng kanyang pera ay nagrerenta na lamang siya ng mga taong magdarasal para sa kanya. Napakaginhawa dahil sa maliit na bayad ay nasasalba niya ang kanyang kaluluwa at nagagawa pa niyang maging mabuting Kristiyano. Siya rin ay isang mabuting tao na sumusunod sa batas. Sinusunod niya lahat mula sa taong may pinakamababang rangko sa gobyerno hanggang sa may pinakamataas na posisyon. Napakagalante rin niyang tao. Sapagkat lahat ng mga nasa posisyon ay palagi niyang nireregaluhan ng mga pagkain galing pa sa China. Dahil dito, mabango ang pangalan niya sa pamahalaan. Marahil ito ang dahilan kung bakit siya naging gobernadorcillo ng 2 taon kahit hindi naman siya mistiso. Laging presentable ang itsura niya. Siya ay nakasuot ng frock at sombrero at may dalang bastong saan man siya pumunta. Dahil dito, isang mabuting tao ang tingin sa kanya ng mga taong natutuwa sa kanya. At para naman sa mga nabubwisit sa kanya, mapagsamantala, malupit at mapang-alipin ang tingin sa kanya. Hindi niya ito pinapansin dahil wala siyang pakialam sa mga taong may ayaw sa kanya. Lagi rin pinagtatanggol ni Kapitan Tiago ang mga Kastila sa mga kumakalaban dito. Palibhasa sa tingin niya ay siya isang Kastila rin kaya't isa siya sa mga pumipinta sa mga Pilipino. Ang mga magulang ni Kapitan Tiago ay taga Malabon at may tubuhan sila doon. Hindi sila mayaman pero hindi rin sila mahirap. Kaya parang middle class ang buhay nila. Hindi siya pinag-aral ng mga magulang niya kaya't namasukan siya bilang boy sa isang paring Dominikano na siyang nagturo sa kanya ng iba't ibang kasanayan sa buhay. Napangasawa niya si Pia Alba na isang magandang babae na taga Santa Cruz. Siya ang nagpakilala sa kanya sa lipunan at naging kasama niya sa pagkayaman. Noong napadpad sila sa San Diego sa Laguna, kung saan nakabili sila ng lupain, nakilala at naging kaibigan nila sina Don Rafael Ibarra at ang kura na si Padre Damaso. 6 na taon nang mag-asawa sina Kapitan Tiago at Doña Pia Alba pero wala pa rin silang anak. Ginawa na ni Doña Pia ang lahat ng debosyon sa lahat ng santo at santa pero hindi pa rin siya mabuntis. Dahil dito, pinayuhan sila at pinilit ni Padre Damaso na pumunta sa Obando, Bulacan at sumayaw sa fiesta ng 3 santo doon. Dahil busy si Kapitan Tiago, masayang nag-alok si Padre Damaso na siya na lang ang sasama kay Doña Pia Alba sa Obando. Nabuntis si Doña Pia pero naging malungkutin, matamlay at sakitin siya. Hindi mababaka sa kanya ang ligaya ng pagbubuntis na matagal na nilang pinapangarap. Si Doña Pia ay namatay nang lagnatin siya pagkatapos isilang ang sanggol na babae. Maria Clara ang ipinangalan sa anak na babae bilang pagpapasalamat kay Santa Clara ng Obando. Lumaking napakaganda si Maria Clara pero walang nakuhang itsura ang bata galing sa ama niyang si Kapitan Tiago. Siya ay may malalaking mata na may kislap kapag masaya at malungkot kapag nag-iisip. Katamtaman ng tangos ng kanyang ilong at may maliit na bibig at dimple sa kanyang mga pisngi. Mga bagay na namanan niya kay Doña Pia Alba. Ang balat niya ay napakaputi na mamula-mula at ang buhok niya ay kulot at kulay pula. Mistisang-mistisa ang itsura niya, bagay na nakuha raw ni Maria Clara sa mga santong napagliha ng kanyang ina. Madalas daw kasing makita na umiiyak sa mga santo si Pia Alba nung buntis siya. Si Maria Clara ay lumaking malapit sa ninong niyang si Padre Damaso. Lumaki siya na paborita ng lahat at bida sa anumang ganap ng simbahan, lalo na kapag may prosesyon kung saan binibihisan siya na parang anghel. Pumasok siya sa kumbento ng Santa Catalina nung 13 o 14 years old siya upang matutunan ang tungkol sa pananampalataya. Umiiyak na nagpaalam si Maria Clara sa kanyang ninong at sa matalik niyang kaibigan na si Crisostomo Ibarra dahil 7 taon siyang mananatili sa kumbento, habang 7 taon naman mag-aaral sa Europa si Crisostomo Ibarra. Si Crisostomo Ibarra at si Maria Clara ay may espesyal na pagtitinginan sa isa't isa, kaya naman pinagkasundo sila ng kanilang mga ama na sina Don Rafael at Kapitan Tiago. Labis na natuwa ang dalawang magkasintahan lalo na't ikakasal sila pagkatapos ng 7 taong pagkakahiwalay. Balik sa kasulukuyan. Kahit puyat si Maria Clara dahil sa dinner party ay maaga silang nagising ni Tia Isabel upang magsimba. Pagkatapos ng misa ay agad-agad na nagyayang umuwi si Maria Clara. Medyo disappointed si Tia Isabel dahil akala niya ay reliyosa ang kanyang pamangkin dahil sa 7 taon nito sa loob ng kumbento. Pagkatapos mag-almusal ay tinuloy ni Maria Clara ang kanyang pananahi. Pero hindi siya mapalagay at laging kinakabahan tuwing may karwaheng hihinto sa tapat ng kanilang bahay dahil alam niyang dadalaw ang kanyang kasintahang si Ibarra.
Sa kabilang dako ng bahay ay balang nag-iisip si Kapitan Tiago kung saan sila magbabakasyon ni Maria Clara pagkatapos itong makulong sa kumbento ng 7 taon. Kinilig at na-excite naman si Maria Clara nang isuggest si Tia Isabel na sa San Diego na lang sila magbakasyon dahil ibig sabihin nito ay mas madalas silang makikita ni Ibarra. Sasamahan ka ng Tia Isabel mo sa kumbento upang kunin na ang lahat ng gamit mo doon. Magpaalam ka na sa mga kaibigan mo dahil hindi ka na babalik doon, aniya ni Kapitan Tiago. Nalungkot si Maria Clara dahil mamimiss niya ang kanyang mga kaibigan sa kumbento, pero excited din siya pag naiisip niya kung bakit hindi na siya babalik sa kumbento. Biglang namutla si Maria Clara nung marinig niyang may humintong sasakyan sa tapat ng bahay nila. Si Ibarra na ata yan! Si Don Crisostomo nga! Masayang bati ni Kapitan Tiago. Nanlamig si Maria Clara. Hindi niya alam kung anong gagawin lalo na nang marinig ang hakbang ni Ibarra paakyat ng hagdan, kaya tumakbo siya sa silid dasalan nang marinig niya ang pagtao po ni Ibarra. Namutla at malakas ang kabog ng dibdib ni Maria Clara habang pilit na pinakikinggan ang boses ni Ibarra. Sinisilip niya ang binata mula sa kwartong pinagtataguan niya dahil sobra niyang namiss si Ibarra. Hindi nagtagal at narinig niyang hinahanap siya ni Ibarra. Hindi maitago ni Maria Clara ang kilig at saya nung pumasok si Tia Isabel sa silid dasalan. Halos maiyak siya sa saya dahil makakasama na niya ang kanyang kasitahan. Anong nangyari sa'yo? Mag-ayos ka na at harapin mo na si Ibarra. Aniya ni Tia Isabel habang inaayusan si Maria Clara. Lumabas sila mula sa silid dasalan at halos hilain na sa paglalakad si Maria Clara dahil nahihiya siyang tumingin kay Ibarra. Sa pagkatagal-tagal ay nagtagpo rin ang mga mata nila at sabay silang napangiti. Nag-usap ang dalawa sa mga tinginang ibinigay nila sa isa't isa. Nasabi nila ang pagkasabik, ang pagmamahal at saya na kanilang nadarama na tanging silang dalawa lang ang nakauunawa. Pumunta sila sa balkonahe upang doon mag-usap. Presko ang balkon, malamig ang simoy ng hangin at tanaw ang mga namamangka sa ilog pati na rin ang mga nakakarwahe. Napapaligiran din ito ng mga bulaklak na sumasayaw sa hampas ng simoy ng hangin. Mabuti rin na dito sila nag-usap para nakikita sila ng mga tao at maiwasan ang chismis na mula sa mga malisyosong kapitbahay. Selosa si Maria Clara gaya ni Cain, yung Cain at Abel mula sa Biblia. Lagi mo ba akong naaalala? Nawala ba ako sa isip mo? Siguro marami kang nakilalang babae sa mga lugar na pinuntahan mo, tanong ni Maria Clara. Hindi naman papatalo si Ibarra na nagmana rin kay Cain, na marunong magsinungaling at hindi aamin upang hindi mabuko. Magagawa ko bang kalimutan ka, lalo na't ako'y sumumpa sa harap ng bangkay ng aking ina? Maulan noon at ikaw ang kasama kong umiiyak dahil sa pagkamatay ng aking ina. Hinawakan ko ang kamay mo at kamay ni ina at sumumpang ikaw ay aking mamahalin, paliligayahin at iingatan. At inuulit ko sa iyo ang sumpa kong ito ngayon. Malilimutan ba kita? Gayong ang mga alaala ko sa iyo ang nagliligtas sa akin sa panganib. Lagi kitang napapanaginipan na nakatayo sa Manila Bay habang nasisikatan ng araw. Kasama ko lagi ang mga alaala natin nung tayo ay bata pa lamang. Kailanman na hindi kita malilitan dahil parang lagi kong naririnig ang pagtugtog mo ng piano at ang matamis mong pagkanta. Nakikita kita sa ulap, naririnig kita sa mga dahon at naalala kita sa mga huni ng ibon habang ako'y nasa kagubatan ng Germany. Naalala ko ang mga mata at ngiti mo sa kalangitan ng Italia. Naalala ko ang pag-ibig mo sa mabangong simoy ng bukid ng Andalusia. Naalala kita maging sa aking pamamangka, sa tubig maging sa alon. Sagot ni Ibarra. Natuwa at lalong kinilig si Maria Clara at naniwala siya sa kanyang kasintahan. Lagi rin kitang naaalala kahit na bawal sa kumbento ay hindi ko mapigilan ang hindi ka isipin. Naaalala ko ang mga paglalaro natin ng sintak at sungka, ang mga away natin at pagbabati, at napapangiti ako kapag naaalala ko ang pagkapikon mo sa akin. Minsan ay abala ako sa paghuli ng isda, nawala ka at pagbalik mo ay may dala kang koronang bulaklak para sa akin. Hindi ko rin makalimutan ang ibinigay kong dahon ng sabong sa iyo para ipatong sa iyong ulo upang hindi ito sumakit dahil sa tindi ng init, aniya ni Maria Clara. Biglang binuksan ni Ibarra ang kanyang wallet at kinuha ang papel kung saan dito nakabalot pa ang mga dahon ng sambong. Heto, ang mga dahon ng sambong na tanging ibinigay mo sa akin. Inilabas naman ni Maria Clara ang isang sulat na tanging liham ni Ibarra para sa kanya. Isang sulat ng pagpapaalam bago pumunta ng Europa si Ibarra. Ano bang isinulat ko dyan? Nakalimutan ko na, aniya ni Ibarra. Puro pambobola. Sige, babasahin ko uli, pero tatalunan ko na ang mga pambobola mo sa akin, sagot ni Maria Clara. Ayoko sanang umalis pero hindi pumayag ang aking ama. Kailangan ko raw mag-aral at maging matalino para sa aking kinabukasan at para makatulong din ako sa kinabukasan ng aking bayan. Hindi raw ako matututo maging independent at matatag kung hindi ako lalayo at laging aasa sa aking ama. Baka raw matulad ako sa halamang sinabi ni Balagtas sa kanyang Florante at Laura
na namamatay sa sandaling hindi madiligan dahil hindi natatagalan ang sandaling init. Ayaw din ng aking ama na ako ay umalis, ngunit handa siyang pagtiis para lamang maharap ko ang aking kinabukasan at kailangan ko ring magtiis para sa aking bayan. Naluha ang aking ama sapagkat ayaw niya ring maiwang mag-isa. Naluha na rin ako at sinabing kakayanin kong mag-aral at mawalay muna sa inyong dalawa. Namutla si Ibarra kaya napahinto si Maria Clara at nagtanong ang dalaga kung bakit. Pasensya na Maria at kailangan ko munang umalis. Uwi na muna ako sa San Diego dahil bukas ay araw na ng mga patay, biglang sabi ni Ibarra. Sige at umalis ka na, magkikita naman tayo ulit. Sagot ni Maria Clara at pumitas ng mga bulaklak ang dalaga. Pakilagay mo ito sa puntod ng iyong mga magulang, dagdag ng dalaga. Mabilis na nagpaalam si Ibarra kina Kapitan Tiago at agad-agad na sumakay sa kanyang karwahe. Pumasok naman sa silid-dasalan si Maria Clara at umiyak habang nagdarasal. Sinabihan siya ni Kapitan Tiago na magsindi ng 2 kandila upang gabayan at maging maligtas ang pag-uwi ni Ibarra sa Santiago. Binabagtas na niya ang San Gabriel at malapit na siya sa distrito ng Maynila. Nasisihan siya sa mga nakikita niya sa kalsada, ang mga karwahe na nakasalubong, mga karitong hila-hila ng kalabaw, ang mga taong naglalakad, mga Pilipino, Kastila at mga Inchik. Naaliw siya sa mga nadadaanang tindahan at restaurant. Maalikabok ang kalsada at napakaputik naman kapag umuulan. Parusa sa mga naglalakad ang talsik ng putik mula sa mga nagmamadaling sasakyan. Bansot ang mga puno ng talisay sa kahabaan ng Palasyo ng San Gabriel, habang luma naman at napakapangit na ng eskolta. Nakasalubong niya ang karwahe ni Padre Damaso at parang wala na naman sa mood ang pari. Nakakunot na naman ang noon nito at mukhang nagmamadaling makarating sa kanyang pupuntahan. Binati ni Ibarra si Kapitan Tinong nang makasalubong niya lula ng karwahe. Kasama rin ng kapitan ang kanyang misis na malugod ding ngumiti sa binata. Nadaanan din ni Ibarra ang pabrika ng tabako sa Areceros at nalungkot siya nang madaanan niya ang harding botaniko dahil malayong malayo ito sa mga hardin sa Germany na talagang inaalagaan at pinupondahan ng pamahalaan. Nakita rin niya ang Intramuros na nababakuran ng pader na nanlilimahid at napapalibutan ng kanal. Dahil sa kanyang mga nakita, naisip ni Ibarra ang Europa na tila patuloy ang pag-udlad kaya rin ng iba pang mga bansa na kanyang napuntahan. Nagising ang diwa ni Ibarra na makita niyang isang burol sa luneta na nagpapaalala sa kanya ng isang paring naniniwala sa kakayahan ni Ibarra. Ito ang lalaking nagturo sa kanya ng kabutihan at katarungan. Ang karunungan ay nakakamit lamang ng mga taong may mabuting puso. Pumunta sila dito upang maghanap ng ginto, pues pumunta ka sa kanilang bayan upang maghanap ng yamang wala tayo. Tandaan mong hindi lahat ng kumikintang ay ginto. Pamamaalam ng paring ito noon kay Ibarra. Sa kabilang dako ng syudad, nakasimangot at mukhang wala na naman sa mood si Padre Damaso pagdating niya sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago. Dinatnan niya ang karwaheng sasakyan nila Tia Isabel at Maria Clara na papunta sa kumbento upang kunin ang lahat ng gamit ng dalaga roon. "Oh, saan pupunta ang maganda kong inaanak?" tanong ni Padre Damaso matapos tapikin ang pisngi ng dalaga. "Sa kumbento po, Ninong, para kunin lahat ng gamit ko roon." Excited namang sagot agad ni Maria Clara. "Tignan natin kung sino ang masusunod. Tingnan natin," nanggigigil na wika ni Padre Damaso. Hindi naintindihan ng magtiya ang pari kaya't inakala na lamang nila na nagbe-memorize ang pari para sa kanyang homily. Pagpasok ng bahay ay nahalata agad ni Kapitan Tiago na bad mood ang praile. "Santiago, punta tayo sa iyong opisina at kailangan natin pag-usapan ng isang napakahalagang bagay. Bilisan mo!" Kabado at nalilitong sumunod naman ang kapitan. Samantala, agad umalis si Padre Sibila nang matapos ang misa at pinuntahan ng isang matandang may sakit na praile at kinamusta niya ang kalagayan nito. "Sabi nila ay kailangan ko magpa-opera pero matanda na ako at hinihintay ko na lang ang aking kamatayan. Mahirap pero iniisip ko na lang na ito ang kabayaran ng pagpapahirap ko noon sa marami," sabi ng matandang praile. Ibinalita ni Padre Sibila na sa tingin niya ay mabuting tao si Ibarra, ayon sa naging obserbasyon niya sa nangyari sa hapunan sa bahay ni Kapitan Tiago. Sinabi rin niya na ikakasal din daw si Ibarra kay Maria Clara na nag-aaral sa korporasyon ng mga Dominikano. Ikinatuwa naman ito ng paring may sakit at nagsabi, "Sigurado akong magiging kakampi natin sila. Kung hindi naman ay mas mabuting maging kaaway kaysa wala silang kampihan." Sa kasalukuyan, naghihirap na ang korporasyon ng mga Dominikano dahil ayaw nang kumuha ng mga Pilipino ng lupain o bukirin sa kanila dahil sa patuloy na pagtaas ng buwis. At kapag sila ay maghirap, mawawalan na sila ng kapangyarihan dahil hindi na maniniwala ang mga tao sa kanila. Pagkatapos mag-usap ng dalawang praile ay nagpaalam na si Padre Sibila.
Sa bahay ni Kapitan Tiago, natapos din ang closed-door meeting nila ni Padre Damaso. Ngayon alam mo na ang lahat at ang gusto kong mangyari. Dapat ay kinakausap mo muna ako bago ka gumagawa ng desisyon tungkol kay Maria Clara. Tandaan mo na ako ang kanyang ninong, sabi ni Padre Damaso, sabay walkout na padabog. Namumutlang naiwan si Kapitan Tiago. Nagtungo siya sa silid dasalan at pinatay ang 2 kandilang pinasindihan niya kay Maria Clara para sa ligtas na paglalakbay ni Ibarra. Nagpatuloy ang paglalakbay ng karwahe ni Ibarra na parang nakainom at lasing dahil sa mga baku-bakong kalsada. Ang San Diego ay isang bayan sa baybay ng isang lawa. Ito ay may malawak na bukirin kaya naman pagsasaka ang ikinabubuhay ng mga taga rito. Ang bahay may simbahan na may mataas na simboryo kung saan matatanaw ang kabuuan ng San Diego. Kaiba sa nagmamayabang na anyo ng simbahan ay ang mga simpleng dikit-dikit na bahay na pumapaligid dito. Kitang-kita din mula sa simboryo ang kabuuan ng ilog na parang ahas sa gitna ng malawak na bukid. May isang gubat sa gitna ng kabukiran na hitik sa puno at damo na talagang kapansin-pansin sa bayang ito. Noong unang panahon daw may isang matandang Kastilang lalaki na may malalim na mga mata pero magaling magtagalog na napadpad sa San Diego. Na-love at first sight siya sa lugar, kaya naman hinanap ang may-ari ng kagubatan at binilito kapalit ng pera, alahas at damit. At dahil mabilis ma-excite ang mga Pilipino sa bago at kakaiba, ipinagpalit nila ang mga lupain nila para sa mga ito. Biglang nawala ang matanda at ang chismis ay baka na-inkanto raw ito sa gubat. Isang araw, natagpuan ng matandang Kastila na nakabitin sa puno ng balete at may mga kwentong umiikot na may nakakakita raw ng mga ilaw tuwing hating gabi sa lugar na yon. O kaya minsan naman ay may naririnig na umiiyak doon. Mula noon ay kinakatakutan na ang gubat at lahat ng bagay na galing sa matanda ay itinapon o sinunog ng mga taga San Diego. Pagkatapos ng ilang buwang pagkamatay ng matanda ay may isang mistisong Kastila na dumating sa San Diego at nagpakilalang anak ng namatay. Saturnino ang pangalan niya at nakapag-asawa siya ng taga Maynila. Siya ay masipag ngunit may kalupitan kaya kinakatakutan siya ng lahat. Si Don Saturnino ang ama ni Don Rafael na siya namang minahal ng lahat dahil sa kanyang taglay na kabaitan at sa kanyang pagtulong sa mga nangangailangan. Sa San Diego na rin nakapag-asawa si Don Rafael at ang naging tanging anak niya ay si Don Crisostomo Ibarra. Umunlad ang San Diego dahil sa tulong ni Don Rafael. Dumami ang ani ng mga magsasaka kaya naman dumagsa ang mga negosyanteng insik at ang mga dayuhan. Mula sa pagiging nayon ang San Diego ay naging isang bayan. At dahil sa yaman ng lugar ay nagpadala na ng isang Kastilang praile na nagngangalang Padre Damaso.